Bago ng Yolanda, meron akong maliit na sari-sari store. Solo parent ako, yun lang ang pinagkakakitaan ko. May 4 akong anak, yung 2 may asawa na. Mayroon alert na pinalilikas kami. Sa awa ng Diyos, nakaligtas din kami. Talagang wash out ang lahat ng bahay namin. Wala akong nadampot kahit ano, yung mga gamit ko, lahat-lahat. Nung nandyan na kami sa school, masikip, marami kasing mga evacuees. More than 1,000 yata kami. Sa isang room, 5 pamilya kami. Malaking ginawa talaga na nagkaroon kami ng tent na ganito. Hindi na kami nagsisiksikan. Sa totoo lang, itong tent na ito, mas malaki kaysa una kong bahay. Mas safe na kasi kami ngayon. Wala na kaming panganib na mapapasok o mawawala ng gamit. Eh, hindi naman pinapasok yung tent ng ulan. Naisipan ko magtinda-tinda. Dito nagtatakbuhan yung mamimili. Nagpapasalamat ako sa nagbigay ng tent, yung taga-UNHCR. Dahil maginawa na ang buhay namin dito. Kahit dinaanan kami ng malakas na bagyong Yolanda.